Ayan, ayan. At nandito, meron tayo ditong, anong tawag dito, Nuba? Sinangdayan. Galing sa mga kamay. Ay, nini, nagpapromote sa kanya, sinangdayan. Ate Jocelyn, sinangdayan ni Ate Jocelyn. Upo, upo. Ano naman? O, ayan, siya po yung gumawa nitong sinangdayan na to. Sir, order na kayo kay sir. Ayan, kung gusto nyo pong umorder, mag-comment lang po kayo sa akin o kaya i-message nyo po ako, Maestro Waray, at maka-order kayo, may discount po. Okay. Tagpiso ang isa. Uy. Ay, pwede kayo magpagawa na 3 piso lang yung isa. O, diba? Ang lalaki na, oh. Tapos, kayo pang magtutuig kung anong shape ang gusto nyo. Ayan, oh. Kinakamay ko na, kinakain pala dito. Ayan. Oh, mag-hi naman kayo, Manaklote. Hi. Maylina. Ang ungaban, syempre. At ang naipaligad kanina. Si Nova. At syempre. Sinde, gusto nyong sumali? gusto nyong sumali sa vlog? Ayan, bili na po kayo ng sinangdayan. Ang hindi bumili, uungabin ni Ate Leslie. Uungabin. Hoy, order na ang balitong masarap. Grabe. Makaruko. O ayan. Ito po ang sinangdayan. Ang sinangdayan po ay gawa po sa bigas. Giniling na bigas na may kasamang saging at nilamas ng manlalamas na 2 kamay na hindi naguhugas. Hindi, joke lang po yun, pero naghugas naman po. Ayan, oh. Sarap talaga ng pagkain sa Jollibee. Barinig kita sa mukha eh. Bili na po kayo. Opo.